baka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup. Bomba Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 5 sa hapon. Ayong hapon sunod sa Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-uplag na ang Bombo Report sa afternoon edition. Karon nga daw sang Sabado Petsa 22 sa bulan sa Oktubre 2022. Sa ato sa ring pagpalagan paglog tayo sa karon nga hapon may kaupod na ang iyo sa ring alagad. Bombo Ponce Espino, tubtob kita, lasay sang tak na subong nga gabi. Sa pagdulong sa iyo sa pila ka mabalita, kung impormasyon, mga balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madragkuhan nga mabalita sa Batag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa pagkatagban sa pinakamadragkuhan nga mga balita, pinakauli nga mga report nga nagklarabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Ante sa aktaran kamo santo makuturuan naton ha, mga tagpalamati abroad, mga pirangga tag baragrense kag mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinanggi sa Facebook, sa YouTube kay sa 630 kHz. Welcome na sa pagpalagad sang Sabado edisyon sang Bombo Report sa afternoon edition. Mga kabombo sa makauturan naton sa ibalo sang tanan, no? So epektibo kay na alas 4 sang hapon, no? Tubtob karon alas 8 sang takna sa gabi, no? Ang ining pagpalagad sang signal jam, no? Sabot silingon mga mobile phones naton subong, no? Wala sang mga signal. Ang SIM card nga nagagamit sa SIM card nga Globe, nagagamit SIM card nga Smart, no? Kag ang dito, no? Dodolasa man ni, no? Basta bisan ano nga telecommunications company, no? Wala sa signal karon within diri sa syudad sang Bacolod. Ini bilang preparasyon niya makabara sa kunano man nga mga hitabo, no? Para na, no? Magkuan sang bomba nga ti gamitan sa cellphone, no? Kag ti para nga distribuhon ang aton siri nga selebrasyon. So ini bilang precautionary measures malang niya, no? So kag hindi magid lawig, so pag-antay pasensya kay ti halin sa October 1 amo na ning ginabalita naton nga posible may signal jam sa October 22 kag October 23. Buwas siguro temprano pa, base alas 2 pa lang, no? Sang hapon may signal jam na, no? Kay because nga ti ang presidente naton mag-aabot diri, President Bongbong Marcos Jr. kag Vice Presidente Vice President Sara Duterte Carpio, nga muman ang Secretary sa Department of Education diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas, no? So tidra ka sa bahin sang Paglaom Sports Complex, no? Witness, no? Sang sining highlights, no? Sa patikan sa 18 ka performances. I don't know kung masugod gid si President BBM sa puno, no? Pero ang impormasyon nga nabato naton alauna or alas 2, no? Sang hapon masugod na gid iya ang kompetisyon, no? Kay ti kumaga kuan pa da maglapaw pa sa alas 2, basi magsugod alas 4, basi go tapos ni alas 10, no? Sang gabi pagkaaga may mga duty pa kita, no? So sa temprano alas 4 daw may ari sang kay konfirmado naman nimo, no? Nga maabot ato presidente alas 4 may ara sang inaugurasyon dira sa isa ka kuan, no? Isa ka dako nga kompanya man nga nag-develop, no? Sa Upper East, no? Ang Mega World Corporation, no? Nga kung sa diin ti ginsarado nilang dalan nila da kay ti may ara man sila iya sang mga tuldada, may ara man sila sa mga kiosko nga gin butang dira gin paarkilahan, no? So temo na damo sang kwarta pero nagpaarkila pa. Dapat ani Mega World gin amot nyo lang na, no? Gin kuan nyo, gin palibre nyo lang yabla.
no kay total ti sa investment do kamo man na ang may pinakadako da no sa tupad na no sa Bacolod City Government Center sa Circumferential Road diri sa may syudad sa Bacolod sa una ti barangay 41 na da no barangay 41 no diri sa may syudad isang Bacolod no so nakibot kita ligad kay daw nanadbata nga shortcut dira tapos kulpiada sa raduhan bisan announcement wala no muni ko isa daw utro daw po kwan man nimo no utro maning mga kompanya nga kung sa dinti gapililit man sa mga politiko kung sa bagay ti kunin mo padikit sa politiko guro hindi man kamo iya makakwana hindi man kamo iya maka tawag sa gani no maka kwan sa negosyo nyo dire ti di bla ti ang pamangkot gani kay nang pabayad ko ng Mega World dira no sa arkila sa mga kiosko no kung gabi kay ti dako-dako mo kunong ilang agin amot sa Bacolod Home Foundation no nga kwarta bilyones man kuno or milyones man no ginaginamot ti nila bibuyon ina ti sige no masinok tanay kita na after sa maskara no sa sining mga donation nga nabaton sang Home Foundation ko pilagid kag ti din ini magakadto no ang ining nasambit iyang mga kwarta kabati ta kuno ti bilyones na ang natipon sang Home Foundation do matyagan ta do ang mga Bacolod nun niya hindi magbalik yung daw yung nami yung subong ang foundation no ni Attorney Pinky Merano Ocampo kay ti sa donasyon lang kadako-dako gid no bilyones na makaganar-ganar man no makaguro ginansa magaboda pero ti kuan kamo magiho kamo pero pinuhan yo man kay daw ka baragahal gid kay daw ka kitaon gid ti sige sorohan tara karon niya makabanan samtang ti buwas ang aton sining kuan ano ga mga measures man dira sa Paglaom Sports Complex daw nakita ta dablagi na ang ginaobra ni sa DPWS ay pa ni matapos na may portion pa da nga ginpagbutangan pa nila sang baral ti way pa na matapos da ta naginhingagaw nyo na danay no bla na notisyahan na naton ina dira kay ina sa paglabay ta no din ano ning Department of Public Works and Highways nga do hindi man ni ka kuan man hindi ni maka tuman sang ilang commitment man no ati dapat wala na sa may ginaobra na da ti masinabat ba ng mga baral nila daw sa bahin sa Guaya sang kuan sang Paglaom Sports Complex so ginapanogyanan no ang mapumuluyo ti imagine alas 10 kuno didto na kamo ya so sino ni may panyaga kamo nga ihatag sa tawo to may panyaga kamo ihatag sa mga spectators nga alas 10 pa lang pakadtuon nyo na tong tawo tapos pagka alas 12 kuno ilak na ang mga pertahan kay ti pagka alas 2 masugod na ti pwede ka dala kuno tubig mga sharp objects hindi pwede no tembot lang basi kon instead nga makadto kag para malingaw pa si magkalalipong katos gutom bla ti dapat makabanan magin kuan magita no maging observant no kay ti makadto tra pwede kita kabalon ayhan kuan mga biskit no tubig importante gid no biskit o tubig no kay ti gutomon kay posipos ka lang da no usap-usap ka lang da no kay ti makabulig-bulig makapian-pian na no kay ti balo kita nga sa sulod sa daw ka tuig first time mabalik ang maskara no diri sa aton no so ti kung mag-amos na magbalik ang maskara ti super enjoy man kita no so magalipay kita buwas basta sa ikaayo lang no wala yasang sining mga kunano da no ipaubos gi kita buwas no ang atong balatsagon hindi tagid pag singkion aton tagsa ka mga kaugalingon no ang temper ta no kay ti ko isa sa may mga magbinungguanay natural na no may binungguanay binidisuganay no may tinulukay ti basi iban niya tinulukay lang labara pero kuana no nagailinaway na o sobra-sobra man kamo. Sa pangawianta nga main malinong buwas daw ti ari optan kita sa duha ka matag-as nga opisyal sa aton sining pungsod Pilipinas no President Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte Carpio. Sa ginapakita naton di bala no nga stage kuno ti dira ang aton nga mga ang ato presidente no ang opisyal sang syudad ara na da no pero diri man sa grandstand ang mga pumuluyo. No so ti expect raw naton no ang ining madiroagon kag bongga nga mapartisipasyon kag performance nga ipakita sang aton sa niya nga mga performers. 17 ka barangay magapendis in this boss nga adlaw sinuayhan ang magadaog sa 1 milyon ka pesos nga grand prize. 43 minutos sa kaligan sa tak na alas 5 sa hapon
Check nato nanay una si Bombo Grayson Lobaton ang ato patigilon masubong nga gabi ang electric maskara. So may mga truck ban kita. No, so dito makabaran. So ti hold gid anay. No, alas 10 pa karon makagwa. O do medyo naghalog-halog aton nga trapiko subong ko idlag ko matrak to especially nagalabay diri sa Bisakino Drive. Check ta sorbasyon sa Upper East sa patigonon ng electric maskara sa subong nga gabi. Bombo Grace sa report please come. Yes, mga Pons, live kita rin subong sa New Government Center. Kaya naglabay kita to sa Upper East. Wow. Medyo masako-sako na to ang dalan. Kag diri na kita sa New Government Center nag-plaster. Kinahulatan din nga mag-close ang dalan sa pagsugod sa electric mascara 2022. Aha. Okay, so why signal pero naka-report ka sa gwa, no? Anong sekreto gani? Secret lang. Ang sekreto, sekreto ta lang para bibo. Secret lang gani. Gani. So mga Pons, nakagina as of 5:15 in the afternoon, masandag-sanag pa. Kag samtang masandag-sanag pa, ang mga tao kilid no sang dalan right and left pertingin kadamo no kag susubong as of 5:44 PM diri sa New Government Center ang aton sining dalanon pertingin ka sako pero hindi man gutok gid no kay tungod nga miara sa mga traffic enforcers nga nagapadasig diri sang pag manage no sang heavy traffic or mas heavy pag nga traffic yung matugas sa sining oras ang hapon. Grace? Makita naton nga do ano na madulom-dulom na ang mga kauturan ta nga magka-participate sa sining electric mascara mapapos naghahanda naman pero tani dapat temprano para din na-close mo kaya ambato ni Police Major John Jerry ba mga 5:30 pa lang dapat close na dire pero kay tungod nga ang traffic no kag ang rush hour man bala no wala na pulong 5:30 tisubong gina sa ating waan gid bala nga makalabayan tanan nga mga salakyan pero mas stop ni karon close sa diang dalan kay para nga ligwa nga mga performers. Yes. Oo, klaro unta lang no. So meaning to say stop gina daya no why gina sa salakyan karong bakalabay da. Yes, Mama Pons. Kay ti ma-parade o kung ma-perform aton sini nga mga barangays sining electric mascara di kung may magalabay di karon di magkalapasa di karon ang ilang guwa. Oo. So samtang wala pa no perti ka sako supong di mayo lang ang tiyempo mga Pons mayo gid kay layo sa pagulan. Bisa may bagyo patasubong kagati dito kagina sa paglabay ta do kabudlay pa maglabay kay makitaan kami sticker. Oo. Sticker sa kami sticker, di wala kami sticker. So ayo tayo gin patawagan, di pwede man gali makasulod. Yes. Sticker sang ano? Sticker nga pwede makasulod. Do passes. Yes, oo. Hindi pa na sila hindi na nga Mark Bicol na bumburadyo na. Ang magani katakot-takot sa sticker ta. Dugay pa kami nakaulat mga 15 minutes goro. Nga mapagulat mo po sa at least kami nakasulod kay gintawagan dalay ang head to nila na makasulod kami ara malanggali. So ang traffic ang nagbalabag or ang foundation gate? Ang security guard to nila mga po sa area sa Upper East pala pasulod. So amo na nakalabay kami di kay gina-close na daang alagyan bala sa piyak nga pwede man din makalusot sa NGC no sa amo tong oras na sang kagina mga 5 mga po. Kag dito lang sa isa ang alagyan nga open pero dun pa pasudlon ti mayo nakasulod kami sa nambal ko ang nakalapot kami dire. So ang aton diri nga plastada subong minat magilipati ang mga gakadto diri kay perti kagahod may mga sounds diri no sa New Government Center na yon kag kasabay man ang gahod sang mga salakyan. So ulton ta dugay Mama Pons nga magsugod ni So amo ni Bombo Grace? Amo mo ning pinakasako da subong nga lugar ang government center kag sa tabok niya sa government center dalan tabok niya no mga kalan-an man ti gadi naguso ng tawo subong. Subong nga Mama Pons diri sa tubangan na mo. Wala di makalan da. Dito ang tawo sa kilid sa isa ka PPO company sa kilid sang NGC. Dito sa gatipon diri sa do ko wala di kaluoy mangani. Yes.
Sige, sige, open ang mga kalananda subong? Open na? Yes, open sa Nakita, be? tabangan ko. Tapos dito sa palibot sa NGC, sa piyak sa Tabok Balabaw Pons, Oh. open man. No? Dito yagadumog ang tao. Dito nagakadtong kalabanan sa amo na nga area. Kati sa Oh. likod may harap pagin. Okay. So, kuanan nyo bida karon linglingan nyo da sa government center, adi do ako kakita sa mga portales nila, di na naga kuan ang mga tao ga palangihi da. Nga di mo. Sige pinangsot na na subong. Ligad to, may kilala ko nga ma-CR, wala to kuno ano, Aha. hindi available sa lalaki. Mm. Oo, i-check ko to karon kung okay na ilang CR kay kalaway nga dra sa likod na na kaya magpaamulya sang imo nga kaugalingon man da makapangihi lang mabopon so. Aha. So ang sa sulod sa NGC may CR da wala lang kabalo kung open gid sila subong for mga tao wala nga magpangihi. O tani open man op sa dalom lang da pala. Aha. Okay, dodula out. Yes, open. Go ahead. Dire bala Leo Cobra sa imo cameraman da ay pakita bala ang mga kalan-an bala sa kilid mo bala. Oo. Yes, Rio. Oo. So, kadamo sang nakahilera diri sa sulugbahan or sa asalan mo po I think basig may tag-iyan eh. No, kay ginaluto na subong pero wala di mayo tawo. Kay sa nambal ko gani sa Tabok ya ang madamo ka tawo dito sa Upper East, no? Madinamo mo na da tao sa karon. Upper East. Oh, okay na, tama na daw ginutom na ko ah. Ate, sige, parehas ta. Baho na di asa amon nga ano. Oh. Pero okay lang. Kay syempre ga celebrate kita. As usual. So meaning gali daw na malhan sila diya sa customer kaya to sa NGC grounds gali oh. Amo lang na mabukons ang aton nga observe diri, Oh. no? Ang mga gakaon ni sila usually do nagadto na sa piyak. Do kaluoy man nga wala na sa pak diri sa area nato yung tindugan. Mm. Garaya na di sila mong kalan-an. Para sa tumakatulan bala, i-describe ta lang. Di sa Tabok sa NGC, may mga garaya na di ay kalan-an nga mostly mga inasal. Di, wala di may tao. Ito mo nang i-check abito no. Palapit TV mo bo Grace kung ano manggit kung damo magkakaon sila since nagbukas na ang sa NGC grounds. Yes, Bamapons, no, Oo. ang... Interview lang tanan to na. Yes, Ario, may interview ta kadali, Oo. Sir, may gabi, sir. Mm. Sir, pag sugod sang mga kiosko dira, kamusta diri inyo nga pwesto ya? Ay ko pala ma'am guys, subong na ako nalabot. Hmm? Sir? Aha. Diri tabi, Ang permi gida bla nag-alawto da, nag-asal. Sir, kamusta din inyo nga pwesto? Live kita subong-subong para radyo Bacolod. Do sang pagsugod, dira sang mga kiosk da open, no? Kay Oo. nagabrigada sila. Kamusta din yung pwesto? Okay lang ma'am. Itawo pa man, Subong nga daw gigitawo. jutay, way na may gakaon na. Tay. Nga oras, do wala may kakaon. Di, ato tutanan? Wipe pa rin sila, tugay-tugay pa rin. Tugay-tugay pa. Pero damo man na de. Oh, Usually, ang mga muni oras, damo tayo sa piyak. wipe pa. Mga kita, napektuhan. Mm. Kita lang ang sama. Mapaubos man Jutay lang nila ang- ilang inasal. Mapaubos na ninyo na sir. Nasa bang galuto sila ba po? Saan ba ngalan to, sir? Jupit. Caballero. Kaballero? Sir Joey Caballero, ikaw yung tagiya? Di man tayo ka mo de. So, okay man ang kita. Hindi man sila nga nagamay sa compare sa normal. Balang ang kita nyo dire? Okay lang ma'am. Okay lang. So, subong lang galing nga oras. So, wala pa may kakadto, no? Pero karon mapuno na de. Mga ano oras na, sir? Alas 7, alas 8. Okay. Kanya Gutok po man na din. di. Oo. Di mo po, sa subong lang galing ang oras. Wala pa gali sa mga customer. Kay mga 7 or 8 okay. p.m. No? So, okay man Eh, damo man tao. Pero kay subong yung oras dito sila sa piya. Kahit di malapit-lapit pala Oo. sa Sir music. Grace, ang presyo no, nila pagsasana. na kamusta basi mas barobratong ilada kumpara to sa NGC no? Sir, buro-burato din nyo. Ano, amon siya po ninyo price. Nasal manok pila? Mga tagpilang manok. 60 lang ang paa, ma'am. Barato. Pitchupak, 60 ang paa. 70. 60? Oo, pa. Ano Ah, 70 lang pitchupak.
70 ang picture map. Kami rin na brato Ang man. mga shopon inyo pricing ng isang Huwag man nagsaka. Di natin mas mahal dito kung dire. Dikto bro ma'am. Dikto mahal to ma'am. Kay Mahal dire ang Bayad ko sila, no? 100, duwa na ka-rice sa soft drinks. Oo. Dikto 120, rice lang. Ate, mas mahal to bumapon ang sa piyak, sa tabok, sa mga kiosco. Compare Oo. dire. Di ka Barato balo diya. ka, kundi ka bumanyapon karon? So dire lang kami guro. Oo, di na kay barato lang da. Yes, bumapons, no? So, pasalamat na dire sa ila sa Okay, ano to? Cramgen. Anong ngalan? Anong ngalan? Cramgen. Cramgen Bumapons. Restaurant. Nagapula-pula, Cramgen Restaurant or Cramgen Grill. Oo. And thank you so much, Cramgen Grill. Sa mga bumapons. Okay, so kanami, no? So lapad-lapad ning dalan na da, no? So dira man ka muna ang pwesto karon? Yes, diri man kami po sa pwesto. Try na mo to tabok ho kung mayo signal na to karon. No? Kag sa iban pa nga bahin diri sa NGC, wala nga makakuha kita sang maayo nga anggulo di karon sa pagsugod sa electric mascara. Okay, oo. Estimate mo halin dito sa Upper East kina pagkanto da makilid dalan damo na tawo? Yes, sa pag-estimate ko guro babapon sobra na ni Libo? 3,000 Oo. katawo. Grabe, no? Di madamo pag inakaron kay ti wala pa man kasugod maapas para ding dito mga taga Bacolod. No, mga taga Guala sa Bacolod, ma-take time ya di karon kay syempre Sabado nga adlaw babapos. Okay. Sige, no? So, temo na, ha? Kuha na nga, mag-aligmat lang kay ti budlay bla binungguan lang bubugris pero kung may mga kamot na nga nagalinusot ko din na bulsa mong kuan sina diretso bag. Yes. Ari man kita diri para sa public service mo po sa side sa pagkuha ta Oo. mga information diri sa ini nga sa mga dalag kong events no, during Mascara Festival, ang Electric Mascara. Sige. Anyway, ti ang ibanda ano na papuli pa lang na iaguroho, hindi nga mabantay pa lang. Ang iba ti papuli mo po. Ang iba niya pa kadto galibot-libot lang nga di sa nagatambay nga sini ti mahulat abi electric mascara. Oo. Di ang iban mo po, malibot dito sa NGC, pagwa, malakat. Di basi wala naman parkingan, masa ilo man sa iban nga kalanan. Just like kami sa public plaza, kay tutaway-taway to subong. Okay. So, anyway, sige karon na, dugangan ta na, mag-interview kita sa mga mag-saksi din na. Yes mo po, so pila ka mga barangays di karon ang maga-perform. Kag tibantayan ta kay nang digatong na champion manago wala sila kung subong ka intra. Umulti number barangays ni intra. Sige. Yes, mga po, live diri sa New Government Center o sa Bacolod City Government Center ni si Bobo Grace na batang nag-report pa sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod pa sa radyo. Bumbo! Sige, salamat Bombo Grace and Lobaton. Dawari lang sa stupad ta, no? Wow, thank you gid sa 500. To 500 Mbps ko nito. Kaya mo nang sekreto na tonda, no? Kung nga naka-live kita to, through video report ni Bombo Grace sa patrol ka ni Bombo Cherry, no? Tiisog din namon sa inyo in due time, Amon nga sekreto. Stop ni buwas, tutok ka po din sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod, no? So, bisan may signal jam, pero may mga wifi connection makalantaw dyan po na. Diri sa aton. Sige, 56 minutos sa kaligid sa takdang kalas 5 sa hapon. May nabili na kitang panamdom. Rekta na guro na sulod to, no? Ang Bombo Center. Balik kayo kita karon sa palatuntunan Zona Libre sa bahin sa after sang Bombo Network News. Stand by. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong. After 2 years, Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, 22 sa buwan ng Oktubre 2022. 64 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilan pang kumpanya ng langis nagpasabi na rin ang kanilang magiging oil price rollback sa susunod na linggo. Mga canned sardines manufacturers naman humiling ng 3 pesos na price hike. Severe at critical COVID patients nilinaw na dahil daw sa Omicron variant at hindi sa sub-variant cases ayon sa Department of Health. Ang mga deboto naman pinilahan ng blood relic ni St. John Paul II sa Manila Cathedral kasabay ng kanyang kapiestahan. Paghahanda ng ilang bus terminal sa Metro Manila puspusa na kaugnay ng nalalapit na uwian ng mga tao dahil sa Todos Los Santos. At sa ating international news, dating US President Donald Trump pinadalhan na ng subpoena kaugnay sa naganap na pang-aatake sa US Capitol. At sa ating balitang palakasan, National Women's Team na tinatawag na Filipinas nahanay sa mga bigating kalaban sa katatapos lamang na draw para sa 2023 FIFA Women's World Cup. At ngayon sa ating mga detalye, nag-abiso na ang ilang kumpanya ng langis para sa magiging oil price rollback at yan ay magiging epektibo sa araw ng Martes. Sa data na inilabas ng Department of Energy ay minimal ang magiging pagbaba sa presyo at ito ay maglalaro sa 80 sentimos para sa diesel hanggang 1.20 ang magiging rollback. Para sa gasolina, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay 10 sentimos hanggang 60 sentimos kada litro ang magiging pagbaba ng presyo. Habang sa kerosene ay aabot naman sa 50 sentimos hanggang piso kada litro ang ipapatupad na rollback. Inaasahan na magkakaroon pa ng adjustment o mga pagbabago ang naturang pasabi mula sa mga kumpanya ng langis.
Sa dagdag pang balita, inihayag ng Philippine National Police na magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng nationwide dialogue sa mga media workers sa mga isyo sa kaligtasan kasunod ng pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid Mabasa. Sinabi ni Lieutenant General Rodel Sermonia, officer in charge ng Office of the Deputy Chief for Administration, na ipagpapatuloy ng pambansang pulisya ang mga media dialogue na sinimula ni Interior Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. Anya, gagawin nila ito nationwide. Pupuntahan nila mga provincial offices at iba't ibang mga region upang makasalamuha mga sakop ng media. Tiniyak ni Sermonia sa mamanggagawa sa media ang pinakamabuting hangarin ng Philippine National Police na hinihimok silang humingi ng tulong sa pulisya kung nakakaramdam sila ng banta. Nauna nang sinabi ni Abalos na ang dialogo sa pagitan ng mga manggagawa sa media, Philippine National Police at Department of the Interior Local Government ay di umano'y isang informal event. At kaugnay pa rin ang naturang balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, partikular na ho ang liderato nito, ay binigyang diin ang importansya nitong mga dialogo na ito at ng mga otoridad para ho sa seguridad ng mga mamamahayag sa ating bansa. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Binigyan din ni kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas National President at kasalukuyang Vice President ng Bombo Radio Philippines Herman Zibas Banyo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng dialogo sa pagitan ng mga mamamahayag at ng otoridad para sa seguridad ng mga miyembro ng media sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio kay KBP National President Herman Zibas Banyo, importante raw na nasimula na itong dialogo para mapaigting ang mekanismo, gayon din na ma-attain ang layunin na maproteksyonan ng miyembro ng mga media dito sa ating bansa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni KBP National President Herman Zibas Banyo. Well, importante na pagsimulan na mag-usap para ma-attain yung objective ay ma-improve yung mekanismo, no? Kung paano maproteksyonan yung mga miyembro ng media in the light ng may mga nangyari lately, no? So importante na simulan lang. And yun nga, isang hiningi natin na hindi lang dito sa may lugar sa Metro Manila ang naturang pagpulong, kundi pati na rin sa regions at sa mga probinsya, no? At mabuti yun. Kasama kanina yung lahat na opisyal halos ng Philippine National Police. Lahat na mga importante na posisyon nandoon mula sa PNP Chief, OIC, and then, of course, meron galing sa SILD, sa office ni Secretary Abalos, sa mismo, no? And then, nandyan din ang ilang mga hinsya ng gobyerno, like yung PTFOMS, no? Yung Presidential Task Force on Media Security, nandoon, at yung mga kasapi ng media, sa iba't ibang larangan. Dagdag pa, doon naman sa polisiya kaugnay sa pagkatok sa mga bahay ng mga mamamahayag para kumustahin ng mga otoridad ay inihinto na rin. Aniya, itong polisiya ng Philippine National Police ay wala naman daw ibang adhikain kundi tulungan lamang ang mga miyembro ng media. Sa katunayan, humingi ng paumanhin itong si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. kaugnay sa pagpapatupad ng polisiya. Well, klaro naman, inulit ni Secretary Abalos na pinahinto na niya yun, ano? At naghihingi nga siya ng paumanhin sa pagpatupad ng naturang pulisa. Pero sabi nila, naturang policy ay, intention talaga ay matulungan yung mga membro ng media. Sabi naman natin, we welcome their concern para sa safety ng membro ng media, pero yung pamamaraan lang, yung medyo questionable para sa atin, no? At kung mayroong paraan na iba na hindi yung gano'n na posible i-take advantage ng kung sinong may mga masamang intensyon, yun ang sundin natin. Hindi yung gano'n na bigla magpakita ka sa bahay ng isang medyaman na hindi mo naman alam kung talagang otoridad yun, ayun ang sundin natin, no? At yun ang magandang simulain na pinag-usapan kanina at kailangan pa ang additional meetings para ma-improve yung protocols. Samantala, sa payag naman ni Police Lieutenant General Rodel Sermonia, Officer in charge of the Philippine National Police Office of the Deputy Chief for Administration, kung ang mamamahayag daw ay makatanggap ng anumang threat, ipagbigay alam daw agad sa mga kapulisan. Pag may mga threat, kahit anong mga nare-receive nyo ng mga calls or mga messages, ay pagbigay alam nyo kaagad sa ating kapulisan through our PIO sa mga probinsya at sa mga regional offices. Para matugunan po agad kung ano man po yung mga
banta na nakakarating po sa ito. Una rito, ang pagpatay sa veteranong broadcaster sa radyo na si Percival Mabasa na mas kilala bilang Percy Lapid ay nagbunsod ng sunod-sunod na pagkondena mula sa mga mamamayag, opisyal ng gobyerno, mambabatas at iba't ibang grupo. Kaya naman nagkaroon ng dialogo ang media at ang mga otoridad para sa seguridad ng mga mamamayag sa bansa upang hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, inihirit ng mga manufacturers ng canned sardines ang 3 pesos na price adjustment sa kanilang produkto dahil sa pagtaas ng presyo ng diesel, paghina ng piso at pagtaas ng presyo ng mga imported na lata na ginagamit sa paggawa ng mga sardinas. Sinabi ni Canned Sardines Manufacturers Association of the Philippines Executive Director Francisco Buen Camino na malugod na tinatanggap ng grupo ang pahayag ng Department of Trade and Industry na maingat nilang sinusuri ang kahilingan ng ilang manufacturer ng canned goods at bread products para sa pagtaas ng presyo. Nais ng mga canned manufacturers na taasan ang presyo sa kanilang mga produkto kasunod nga ng pagtaas ng presyo ng mga sangkap at raw materials na ginagamit sa kanilang produksyon. Inihayag naman ni Buen Camino na nasa 3 pesos ang price increase na hinihingi ng mga manufacturers. Nauna nang hiniling ng Department of Trade and Industry sa mga canned manufacturers ang tama at makatwiran na presyo para sa ating mga consumers. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating balitaan dito sa Bombo Network News, mapalad ho tayo sapagkat sa pagkakataong ito live via Zoom, makakaugnayan ho natin ang Vice Presidente ng Philippine Travel Agencies Association o yung PTAA, si Binibining Myra Bonifacio, live sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide, worldwide. Ito po si Bombo Dennis Hamito together with me si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Miss Myra. Good evening, Sir Dan. Good evening po sa Bombo Radio. Sa mga nakikinig. Good evening. Unang-una, nais po namin maitanong muna, initial, nakabalik na ho ba sa normal yung ating tourism industry after nung talagang peak ng pandemya? Grabe, tigil lahat at maraming naka-lockdown ng mga lugar. Kumusta na ho ngayon ang status ng ating turismo sa ating bansa? Actually, bumabalik na po siya. So, mga tourist spots natin, nandyan na, nagbubukas na po talaga. Patok talaga sa atin ngayon ang Boracay. Walang duda, si Boracay talaga ang tinatangkilik ng mga dayuhan at saka mga local tourists natin. So, ngayon, dumadami na. Si Bohol, pinapasyalan na. Si mga Palawan, yan. Marami na rin mga turista natin ngayon. So, after ng 2 years na pandemic, sabik lahat yung mga tao na magbakasyon. Lalo na may mga holiday. Okay, with your indulgence, with your indulgence, Miss Myra, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Ma'am Myra, kumusta naman po ang suporta ng gobyerno, particular na ang Department of Tourism sa pagbangon ng ating turismo? Ang Department of Tourism hindi siya tumitigil sa pagsuporta sa mga travel agencies katulad namin, Ngayon, sunod-sunod yung mga validations na ginagawa ng tourism, ng Department of Tourism. So, every region ngayon may mga visitation sa mga tourist spots, kung ano pa yung kailangan i-improve, kung ano yung kailangan gawin. So ngayon kasi marami na silang mga programa ngayon para maibalik yung dating tourist or dating turismo sa ating bansa. Okay, balik naman po sa akin, gaano na po kalaki yung naitalang kalugihan, kung may figures kayo dyan, ng ating mga travel agencies dahil nga dun sa travel restrictions. Siyempre, pagka hindi makabiyahe, tapos meron kang mga kinakailangan ding suportahan ng mga tauhan, talagang medyo ramdam. Natanong na natin yan sa iba pang mga grupo. Kumusta naman sa inyong panig yung naitalang, kung meron man, mga kalugihan? Wala kaming naitala pero may mga member kami na nagsara.
dahil hindi kinaya yung pandemic. May mga members naman kami na nag-lay off ng mga employees. Tapos may mga members din kami na nag-work from home para lang masuportahan at hindi maisara yung kanilang business. Kasi mahirap bumangon ulit kapag nagsara ka eh. Lalo na yan yung kilala ka na tapos bigla kang nawala. Kung babalik ka ulit, di ba, parang mahihirapan ka ulit. Lalo na ngayon, yung mga restrictions nag-iiba, so kailangan mo na naman mag-top up dun sa mga bagong restrictions. Marami ring nalugi talaga. Pero unti-unting bumabangon. Okay. Balik sa akin, ma'am, no? Sa inyong pagtaya, ma'am, gaano katagal bago tuluyang manunumbalik sa normal ang ating turismo? As of now, hindi na ganun katagal yung paghihintay natin kasi nandyan na, nag-start na ulit, nag-open na ang border natin, wini-welcome na yung mga turismo, yung mga locals natin, nandyan din. So, hindi, parang nag-aano na tayo, nandito na tayo sa recovery na tayo, bounce back na, kumbaga. Okay. Dito naman po sa aking panig, siguro paglalagom dito sa mga activities ng para sa sektor ng turismo. May mga kabi-kabila na ho kasing aktibidad. Ano ho ba yung mga nakahanay ng mga events na at least masusubaybayan ho ng ating mga kababayan, yung mga nanonood ngayon. Lalo na yung sa travel sector para mapalakas pa ho yung kampanya ng gobyerno at kayo na rin mismo sa sektor po na yan ng turismo. Ano ho yung mga nakahanay nating events? For now, meron kaming Travel Tour Expo, International Tour Travel Expo, on February 10 to 13 sa SMX. And then, katatapos lang din ng mga travel events din sa SMX. So marami na rin mga events ang Department of Tourism, mga ibang organizations like yung Siltowa din, meron din silang mga events. So, nag-start na talaga para mapalakas na ulit ang ating turismo at makapag-avail na rin ng mga mura na pang-packages ang mga kapwa nating Pilipino at saka mga local, international. May mga promos din kasi mga re-release ngayon. So, yun, nag-start na talaga. Ito ho, may pahabol na katanungan dito natanggap namin. Galing ho dyan sa bahagi po ng Cebu City. Naniniwala ho ba kayo dun sa revenge travel? At ano ho yung mga concern natin pagka mga ganitong pagkakataon? Mukhang may mga nagdo-double time para sa biyahe. Ano ho ang inyong masasabi sa panig ho ng sektor ng turismo? Yun nga lang ngayon, ang nagiging problem sa mga revenge travel, parang yung iba kasing mga resorts hindi pa ready dahil sa lugi ng pandemic. So may mga layoff na nangyari. So ngayon pa lang sila ulit nag-hire. So parang ang hirap din kasi sa side nila. They have to budget everything. Siyempre for how many years na may mga losses sila. So parang culture shock din, biglang dagsa yung mga turismo. Parang gano'n nangyari. Okay. Siguro one just last point. Siguro tip na lang ho para sa mga travelers ho natin para at least tugma pa rin ho sila doon sa kanilang lakad at meron ba kayong na-encounter na mga problema at para at least magabayan, maiwasan ng atin ho mga biyahero? Actually, ang ano lang dyan, ang ma-advise ko is planuhin maayos yung bakasyon. Huwag yung nag-decide ka ngayon tapos on your own. Minsan kasi may mga DIY tayong mga pasahero. Pagdating doon, lalo na peak season, long weekend, walang matuluyan. So, manggugulo sa mga agent na kakilala. So, ang akin lang is, may mga advance booking na lumalabas, advance purchase. Planuhin maayos, may mga advertisement ang mga travel agencies. Suportahan natin ang travel agencies kasi once na nagka-problema ka, sila ang makakatulong sa'yo. Okay, with that, maraming salamat po at sa oras na inilaan po ninyo ay kami ho'y makikikumusta sa mga development pa sa sektor ng turismo, Miss Myra Bonifacio. Thank you.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Binibining Myra Bonifacio. Siya yung Vice Presidente ng Philippine Travel Agencies Association. At nakikumusta ho tayo doon sa mga kaganapan at ganun din yung mga asahan pa ho nating aktibidad sa sektor ng ating turismo. At sa dagdag pang balita sa oras na ito, nananatiling mababa ang bilang ng malubha at kritikal na pasyente ng COVID-19 na nahawaan ng Omicron coronavirus variant at mga sub-variant nito sa bansa, ayon nito sa isang opisyal ng Department of Health. Ayon kay Department of Health Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman, nabatay ito sa pagsusuri ng Department of Health sa mga resulta ng COVID-19 positive samples na sumailalim sa buong genome sequencing. Anya, ang Delta variant pa rin ang may pinakamataas na bilang ng malala at kritikal na kaso. Samantala, na-irehistro rin ng variant ng Alpha ang pinakamataas na case fatality rate sa mga variant ng COVID-19 virus na nakita sa bansa. Sinundan ito ng variant ng Delta. Dagdag pa ni Guzman na inaasahang lalabas pa rin ang mga bagong variant ng COVID-19 virus. Gayunpaman, ang transmisyon ng virus na ito ay maaring mabawasan sa tulong ng pagbabakuna at sa pamamagitan ng pagsunod sa pinakamababang pamantayan sa kalusugan ng publiko. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pinulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga kinatawan ng Private Sector Advisory Council o PSAC. Ito ay para talakayin ang mga paraan kung papaano magkakaroon ng mas matatag na tugon sa mga isyong pang-agrikultura. Kabilang na sa mga pinag-usapan yung rekomendasyon para sa pagpapataas ng lokal na produksyon at yung supply ng pagkain sa ating bansa. Natalakay din sa naturang pulong ang mga estratehiya sa paggamit ng teknolohiya sa ating pagsasaka. Kasama rin ang pagsasaayos ng ating pondo at transportasyon sa mga produkto maging ang pagsusuri doon sa mga pulisiya ng National Food Authority. Nais kasi ng Pangulo na magamit ang presensya ng mga tanggapan ng pamahalaan at hindi lamang nakatenga. Yan ay para mas mapabilis daw ang pagpapatupad ng mga hangaring pangkalahatan ng pag-unlad ng ating pamahalaan. Samantala, ating alamin dahil ang mga deboto pinilahan ng blood relic ni St. John Paul II sa Manila Cathedral kasabay ng kanyang kapiestahan. May nakuhang impormasyon si Bombo Eliza Clarinal. Patuloy na dinarayo ngayon ng maraming tao ang ikalawang araw ng public exposition sa blood relic ni Pope St. John Paul II na kung saan napakahaba ng pila sa loob ng Manila Cathedral dito sa Intramuros, Manila. Ang nakadisplay sa loob ng simbahan ay ang dugo ni John Paul II na nakapaloob sa isang glass ampule sa gitna ng isang ornate reliquary. Dahil dugo mismo ng Santo Papa na naging santo, ito ay masasabing first-class relic. Si Pope St. John Paul II ay naging head ng Catholic Church mula October 16, 1978 hanggang April 2, 2005. Sadyang malapit sa puso ng mga Pilipino si St. John Paul dahil kung ipapaalala, taong 2005 ay nanguna ito sa World Youth Day sa Quirino Grandstand sa Luneta na itunuturing na world record sa dami ng mga dumalo na hanggang ngayon ay hindi pa nababasag ang kasaysayan. Nagkataon naman na ngayong araw na ito, October 22, ay ang araw ng pista ni St. John Paul II. Bukas ang Manila Cathedral mula ika-7 ng umaga hanggang ika-6 ng gabi para sa mga nais pang bumisita sa public exposition ng blood relic ni Pope St. John Paul II. Sa mga nagnanais na humabol, meron pa kayong pagkakataon hanggang bukas araw ng Linggo na bumisita rito. Kaugnay niyan, kumuha ang Bombo Radio ng mga pahayag mula sa ilang mga deboto na bumisita sa nasabing dugo ni Pope St. John Paul II na nakipila rin para mag-alay ng panalangin. Isa na rito si Ginoong Manuel Evangelista. Kasi religyoso tayo mga Pilipino sa kaligtasan ng pamilya ko at saka kaligtasan natin lahat ng mga. At yan si Ginoong Manuel Evangelista na kasama naman ang kanyang misis. Samantala, narito naman ang pahayag ni Leo Tamayo na nakiisa rin sa pag-aantay na makalapit sa blood relic ni Pope John Paul II para ipagdasal ang kanyang asawa na may lung cancer.
Rest of the Filipinos, it's very the Pope John Paul is very close to us. Like when he went here for the Youth Congress or for the Youth Day, and I think his personality, I think he's a modern day saint because technically naabutan natin siya, di ba? My family is with me, especially we offer the prayer because my wife has a lung cancer. So rest of the Filipinos, it's very the Pope John Paul is very close to us. Like when he went here for the Youth Congress or for the Youth Day, and I think his personality, I think he's a modern day saint because technically naabutan natin siya, di ba? My family is with me, especially we offer the prayer because my wife has a lung cancer. Kung magugunita, naging santo ang Papa noong April 27, 2014 na halos 3 taon matapos ang kanyang kamatayan sa edad na 84 years old. Mula rito sa Manila Cathedral sa Intramuros, Maynila, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya paghahanda ng ilang bus terminal at mga port area dito sa Metro Manila at mga karating na lugar kaugnay ho ng nalalapit na araw ng mga patay ating alamin. At sa ating balitang palakasan, Philippine National Women's Team na Filipinas, nahanay sa mga bigating kalaban sa katatapos lamang na draw para sa 2023 FIFA Women's World Cup. Yan at iba pang mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inumpisahan na ng Bureau of Customs ang distribution ng mga hindi nabayaran at abandonadong balikbayan boxes ng mga overseas Filipino workers sa kanilang jurisdiction. Ito ay makaraang mabigo ang local consolidators na mai-deliver ito sa nakatalang recipients. Ayon pa kay Customs Commissioner Yugi Filemon Ruiz, isinasagawang pamamahagi ng abandoned boxes sa tulong yan ng Manila International Container Port at iba pang stakeholders. Tiniyak naman ng kawanihan na sinusunod nila ang mga legal na proseso upang walang malabag na batas. Nagbigay na rin daw sila ng sapat na panahon sa stakeholders bago sinimulan ang distribusyon. Samantala, sa mga karagdagan nating ulat, isinaad ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na ang kamakailang survey ng Social Weather Station o SWS na nagpapakita na halos kalahati ng mga pamilyang Pilipino ay nagtala o nai-rate sa kanilang sarili bilang mahirap ay hindi raw maihahambing sa data ng gobyerno. Sinabi ni Balisacan ng self-rated poverty estimates ay pinapakita ng survey sa pinakahuling ulat nito ay hindi maihahambing sa opisyal na pagtansya at yan ay may kinalaman sa status ng kahirapan ng gobyerno o ng mga tao batay na rin sa survey ng Philippine Statistics Authority. Ang mga resulta ng naturang survey ng polling firm mula ho Setyembre 29 hanggang Oktubre 2 ng taong kasalukuyan. Ang una ay sa ilalim ho ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagpakita ho ng 49% ng mga pamilyang Pilipino ang nag-rate o nagturing sa kanilang mga sarili bilang mahirap.
bahagyang mas mataas kaysa sa 48% na naipost naman noong buwan ng Hunyo. Samantala, inihayag ng paunang pagtansya ng Philippine Statistics Authority ng poverty incidence ng ating bansa ay nasa 18.1% noong taong 2021 na kung saan ay 19.99 million na mahihirap na Pilipino mula ho sa 17.67 million noong namang taong 2018. Ang poverty incidence ay tinutukoy ng Philippine Statistics Authority bilang mga proportion ng mga Pilipino na ang per capita income ay hindi sapat para makatugon sa kanilang mga individual na pangangailangan at ganun din yung pagkain at yung pananamit at iba pa na basic na hinihiling o hinahanap ng isang tao o isang pamilya. Sinabi ni Balisaka ng bahagyang pagtaas ng self-rated poverty noong Setyembre. Yan ay kung ikukumpara ho noong buwan ng Hunyo ay inaasahan na dahil nga sa pagbilis ng naitalang inflation at partikular ho yung para sa pagkain at maging sa transportasyon. Sa iba pang balita sa oras na ito, naobserbahan ang Bulkang Taal sa Batangas na nagkaroon ito ng 29 na maliliit na phreatomagmatic burst sa nakalipas na 24 oras. Ayon ito sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang mga pagsabog na ito ay may haba umano na mula sa 1 hanggang 5 minuto na kung saan 2 volcanic earthquakes din ang naitala sa parehong panahon. Samantala naman ang bulkan ay nagbuga ng 6,702 tons ng sulfur dioxide at nagkaroon pa ng matinding pagtaas ng maiinit na volcanic fluid sa main crater lake. Dagdag pa ng kagawaran, ang mga voluminous plumes ay tumaas hanggang 3,000 meters. Ang taas nito pagkatapos ay naanod sa kanluran, hilagang kanlurang bahagi ng lugar. Ayon pa sa ahensya, nananatili pa ring may bisa o ang Alert Level 1, Low Level Unrest sa Bulkang Taal. Iginit naman ng kagawaran na ang Taal Volcano ay maaaring magkaroon ng steam-driven o phreatic o gas-driven explosions, volcanic earthquakes, lethal accumulations o expulsions ng volcanic gas at magdulot pa ng minor ashfall. Sa ngayon, mahigpit ilang pinaaalahanan ng publiko na ipinagbabawal ang pagpasok sa teritoryo ng Taal Volcano dahil isa itong permanenteng danger zone. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad doon sa iba pa nating mga balita, alamin muna natin yung mga sitwasyon sa mga pantalan at ganun din yung mga terminal ng bus, lalo na ho doon sa mga nagbabalak umuwi. Ganito kaaga, may mga nagsisiuwian na. Alamin ho natin ang update sa mga terminal dito sa Kalakhang, Maynila sa paglilibot ng ating Bombo News Team. Nandiyan si Bombo Everly Rico. Hindi na nga bago ang mga senaryo sa mga terminal hubs ng mga pampublikong transportasyon tuwing nalalapit ang undas o ang araw ng mga patay kung saan Oktubre at 31 pa lamang ay dagsa na ang mga nagsisiuwian sa kanilang probinsya. Lalo pat idineklara nga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang October 31 bilang special non-working holiday para sa pag-obserba ng All Saints Day sa November 1 upang magkaroon din ng mga maraming oras pa o quality time, kumbaga ang mga manggagang Pilipino kasama ang ating pamilya. May ilan naman sa ating mga kababayan ang sinasamantala ang medyo mahaba-habang araw na ito na walang pasok para makapagbakasyon. Nasakto kasi na ang October 31 ay araw ng Lunes kung saan kasunod ito ng linggo na kadalasan ay day off, lalo na ng mga nasa government direction na yan hanggang sa November 1. Gaya na lamang ng nakapanayam ng Bombo Radio News Team na si Tatay Eduardo Bernarte na nadatnan mismo ng Bombo Radio News Team sa isang bus terminal na isa nga sa matyagang nag-aantay Bombo Dennis Bombo Jane sa napakahabang pila na pauwi na ng Binyan, Laguna at isa rin siyang government employee kaya't wala silang pasok sa October 31. Kaya't pagkakataon din anya ito sa kanya para agahan na lamang ang pagbiyahe para bumisita sa kanyang yumaong magulang dahil inaasahan na rin ito ang pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo sa araw ng undas. Kaugnay niya, narito ang panayam ng Bombo Radio sa pasahero na si Tatay Eduardo Bernarte.
Nadalaw ko sa nanay ko sa North Cemetery. Oo, agahan ko para mag-aga makarating doon. Marami kasi yung biyahe, maraming tao. Government ako. Samantala naman, pinaghahandaan na rin ng ilan pang bus terminals ang inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong magsisiuwian sa kanilang probinsya sa nalalapit na undas ngayong taon. Ayon nga sa nakapanayam ng Bombo Radio na dispatcher sa isang terminal sa may Pasay City, lahat ng kanilang bus units ay operational para sa undas upang matugunan ang pangangailangan ng mga pasahero para sa transportasyon. Gayon din, mayroon silang sapat na bus units at 24 oras din ang kanilang biyahe dahil inaasahan na rin nila ang pagdagsa ng mga tao tuwing holiday. Narito naman ang naging panayam ng Bombo Radio sa dispatcher na si Ricardo. Kailangan din po natin ng yung pagsuot po ng face mask. Tsaka po tawag po dito. Siguro naman, alam na rin po ni Leo yun. Kung ano po yung mga protocol. Hindi na po. Basta nakasuot po sila ng face mask, okay na yung kato. Iba naman hindi rin nagpe-face mask na rin yung iba eh. Dahil alam naman nila na okay na po tayo. Samantala pa, Bombo Dennis, Bombo Jane, nagpaalala naman ang isang konduktor na si Fidel Bolance sa mga pasahero sa pagsakay sa mga public transportation para mapanatili pa rin na ligtas ang pagbiyahe nila ngayong nalalapit na undas. Paalala lang po sa mga pasahero, bawal po ang mga pets, kagaya ng mga wala pong cage. Pwede po bawal po yung pet na walang cage. Tsaka yung face mask po, kagaya po nito, ito po. Paglalagay po tayo ng face mask. Bilang paghahanda naman, Bombo Dennis, Bombo Jane, sa parte ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, magpapakalat sila ng mga traffic enforcers malapit sa mga bus terminals para matugunan ang inaasahang pagdagsa ng mga tao na uuwi sa mga probinsya. At magtatalaga din sila ng mga standby rescue team para agad na matugunan ang anumang emergency situation. Nagtalaga na rin ang MMDA ng kanilang mga traffic enforcers sa mga tinatawag na crucial traffic choke points sa buong Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Okay, Bombo Everly, nais ko lang malaman kung meron pa bang mga health protocol na pinapairal dyan dahil medyo pahabaan na yung pila at meron din bang presensya ng mga otoridad o yung mga tauhan ng PNP dyan sa mga lugar, mga terminal dito sa paglilibot ninyo sa Kalakhang, Maynila, Bombo Everly? Yes, Bombo Dennis, sa paglilibot nga ng Bombo Radio News Team dito sa Metro Manila, partikular na dyan sa may Dakong Pasay, doon sa mga bus terminal, napansin lang natin na kumpara noong mga kalagitnaan ng COVID-19 pandemic 2 years ago, mas stricto noon kumpara ngayon. Nakikita natin na yung kumbaga yung mga restrictions noon ay ibang-iba na ngayon dahil parang yung face mask na lang, Bombo Dennis, yung nasusunod ngayon at saka yung social distancing, hindi na natin gaano yang naobserbahan. At isa nga ito sa parang dinudulog din ng LTFRB sa ating mga kababayang na especially yung mga mananakay, mga commuters, na sundin pa rin yung mga health and safety protocols when it comes dito sa social distancing. Dahil ito yung pinapangamba nila ngayong papalapit na yung undas na hindi masunod, Bombo Dennis. Kasi nga meron pa rin tayong COVID-19 pandemic at pinapaalala pa rin ng ating mga otoridad itong patuloy pa rin na pagsunod sa mga health and safety protocols. Pero sa pagtatanong mo, Bombo Dennis, kung meron bang mga enforcers, mga traffic enforcers o mga police, as of kanina sa aming paglilibot, wala kaming ganong nakita doon na mga police na nag-iikot sa ating mga terminals. Pero gaya na nga ng sabi nauna ng sinabi din ng MMDA, magkakaroon sila kumbaga ng surprise inspection, Bombo Dennis, para matiyak nga na nasusunod pa rin itong mga health and safety protocols dito sa ating mga terminal hubs dito sa Kalakhang, ganun na din sa buong Metro Manila, Bombo Dennis. Oo. Bombo Ever, napansin ko rin kanina na kahaba-haba ng pila sa mga dun sa bus terminals, pero wala talagang pulis na nakabantay. Kahit man lang police assistance desk, Bombo Ever, wala pa rin?
Yes, Bombo Jane, sa ngayon wala pa tayong nakikitang mga pinapakalat. Pero sa pagdating naman sa mga traffic enforcers, yung mga meron tayong nakikita doon sa along the highway, Bombo Jane pa. Meron tayong mga nakikita doon ng mga parang traffic enforcers. Pero kung doon sa mga bus terminals ngayon, kasi parang daily routine na rin yun, Bombo Jane, na parang dito mga nagdaang kasi mga araw, dagsad din yung mga tao na ngayon dahil nga sa pagluluwag na rin ng iba't ibang mga health protocols or restrictions. Kaya medyo parang daily routine na rin nila yon na ganun yung parang operation nila sa mga terminal. So sa ngayon, Bombo Jane, wala talaga tayong nakita pa as of now, pero pinangako naman yan ng MMDA sa pakikipag-ugnay na rin ng ilan pang mga attached agencies like yung mga LTFRB at saka ng Department of Transportation na magpapakalat pa sila ng mga karagdagang enforcement like mga traffic enforcers, gayon din yung mga pulis para magbantay sa seguridad ng ating mga kababayan, ng mga commuters, especially na itong mga magsisuuwian sa kani-kanila mga probinsya sa nalalapit na undas. Ay sige. Sinasabi dito, Bombo Ever, ng ilang nagpapadala sa atin ng mensahe mula sa MMDA, ang expected daw nila na peak pala ay next week, para doon sa Undas Exodus. Baka maguluhan yung mga kabombo natin. Ang ibig sabihin ay exodus o hugos ng tao pauwi ng mga probinsya para gunitain yung undas o yung araw ng mga patay. With that, maraming salamat, Bombo Everly, at mag-ingat kayo dyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayon ho ay tuloy-tuloy pa yung ating mga balita, pero papat lang muna tayo. Abangan mamaya, halos yung kahandaan ho ng mga stadium. Itong pagdarausan ng FIFA World Cup 2022 dun ho sa Qatar ay alamin ho natin sapagkat meron ho tayong mga update hinggil dyan sa naturang impormasyon. Yan at iba pang mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihayag ng ilang senador na maaari pa ring mag-rebound ang mga otoridad kahit nawalan sa ng malagang link sa pagpatay sa broadcaster na si Percival Percy Lapid Mabasa. Ito ay may kaugnayan sa pagkamatay ng sinasabing middleman sa loob ng New Bilibid Prison. Nagpahayag pa rin ng pag-asa ang ilang mambabatas na mabibigyang hustisya ng mga alagad ng batas si Mabasa na pinatay sa Las Piñas noong Oktubre 3. Anila, trabaho ng kapulisan, Department of Justice kung saan under nila ang Bureau of Corrections na tingnan ang security protocol sa loob ng bilangguan. Dapat anya na walang makapuslit. Kung maalala, isinailalim sa indefinite suspension si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag para bigyang daan ang patas at walang kinikilingan na imbestigasyon sa pagkamatay ni Crisanto Villamor Jr., 42 anyos na nabilanggo dahil sa murder, attempted murder at violating election gun ban laws. Sinabi ng self-confessed gunman na si Joel Escorial na kabilang si Villamor sa mga nakipag-ugnayan sa kanya at sa 3 cohorts na hanggang ngayon ay malaya para patayin si Mabasa. Si Gregorio Catapang Jr., Armed Forces of the Philippines Chief of Staff mula 2014 hanggang 2015 ang inirekomenda naman bilang Bureau of Corrections Officer in Charge. Samantala, inihain ng isang mambabatas, partikular na si Congressman Ron Salo ng Kabayan Party List, ang habang ipinagdiriwang daw ang
midwifery profession, yung 100 years, ay dapat daw na itong kanyang panukala ay yung House Bill 3882 na naglalayo na palakasin pa yung papel ng mga midwife dito sa sistema ng pangangalaga sa kalusugan ng ating bansa. Ayon kay Congressman Salo, ang iminungkahing panukala ay hindi lamang magpapalakas sa papel ng mga midwife sa sistema ng kalusugan, ngunit nagtataguyo din ng pinakamainam na kalusugan ng mga ina. At ganun din ng kanilang mga sanggol. Dagdag pa ng mambabatas kapag ang mga midwife ay may kakayahan na at meron ng naitutulong para sa kapakanan ng pangalaga, ay mas mainam humano kung ito'y aagapayan yung sistema ng pangkalusugan sa ating bansa at mapalakas itong hanay ng mga midwife sa ating bansa, lalo na sa mga kanayunan. Binalangkas nga ng House Bill 3882 ang ilang reforma sa kasalukuyang Midwifery Act of 1992 na naglalayo na itaguyod at protektahan daw yung karapatan at kapakanan ng mga midwife. Malinaw na tinutukoy ng panukalang batas ang saklaw ng pagsasagawa ng midwifery na may partikular na diin at pagpapalawak sa tungkulin ng mga midwife sa serbisyo ng community healthcare ng komunidad. Liban na dito ay layunin din ng panukalang batas na palawakin pa ang midwifery curriculum sa isang 4-year Bachelor of Science degree na binabanggit ang mga kaukulan sa 2 taong curriculum na dati ay pinapahintulutan, at yung paghahanda sa mga mag-aaral na maghatid ng karampatang serbisyo, at yan ay may kinalaman pa rin dito sa midwifery. Sinabi pa niya na ang pagpapataas ng curriculum sa 4 na taon ay magbibigay daan sa mga midwife na makapagbigay ng angkop na serbisyo na kwalipikado sa mas mataas na posisyon, dahil sila ay may tuturing na professional, alinsunod na rin sa alituntunin ng Civil Service Commission. Una nga rito ang paghahain ng House Bill 3882 ay kasabay ng naturang malaking okasyon ng mga midwife dito sa ating bansa, at yan ay sinasang-ayunan ng ilan pang mga grupo tulad na lamang ng Integrated Midwives Association of the Philippines at iba pang nasa kanilang hanay. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, si Pangulong Bongbong Marcos mangunguna sa closing activities ng Mascara Festival sa lungsod ng Bacolod bukas. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Tinitiyak na ng kapulisan dito sa lungsod ng Bacolod ang mahigpit na seguridad para sa huling araw ng Mascara Festival bukas, kung saan mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mangunguna sa closing activities na dadaluhan ng libu-libong katao. Bukas na kasi ang street and arena dance competition ng 17 participating barangays na isasagawa mula Rizal Street papuntang Paglaom Sports Complex, at mayroon ding closing concert bukas ng gabi. Ang tema ngayong taon ay Balik Yuhum o ang pagbabalik ngiti. Ayon sa Office of the Press Secretary, si Marcos ay dadalo sa mga aktibidad kasama sina First Lady Liza Araneta Marcos at Vice President Sara Duterte na siya ring Education Secretary. Nandito na rin sa lungsod ng Bacolod ang presidential son na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Ayon sa Office of the Press Secretary, umaasa si Marcos na sa pamamagitan ng efforts at initiatives ng Department of Tourism, maibabalik ng Pilipinas ang tourism figures sa pre-pandemic levels na magbibigay ng karagdagang trabaho. Sa nauna nitong mensahe para bukas, umaasa ang Pangulo na maipapakita ng festivities kung paano malagpasan ng mga Pilipino ang mga pagsubok. Bukas, magiging mahigpit ang seguridad sa Paglaom Sports Complex na bubuksan ng alas 10 ng umaga at wala ng movement alas 2 ng hapon. Hindi pa hihintulutan ang mga vendors sa loob ng venue, kaya't inaabisuhan ang mga manonood na magdala ng sariling pagkain at transparent water bottles. Bawal din ang pagdala ng payong, ballpen o anumang matatalim na bagay, liquor, drone at backpack. Ayon sa Balikyong Foundation, inaasahang darating si BBM sa venue dakong alas 5 ng hapon bukas at ito ay magbibigay ng speech. We will be enforcing strictly sang aton nga security measure. I-avoid na nila magdala sa mga contraband pa no. We will be checking sang ilang mga belongings, bag dira, even sa ilang mga jacket for any contraband not necessary para dalo nila dito sa performance area sa may Paglaom. Let us enjoy and let us cooperate with the
Yan, mga kabombo, kukuha tayo ng update pa bukas hinggil ho dyan sa mga development dyan sa bahagi po ng Bacolod, hinggil pa rin dyan sa malaking kaganapan. Lalo't ang Pangulo ay personal palang dadalo dyan. Ano? Makikibalita pa tayo sa mga update dyan. Samantala, sa update naman doon sa Pangasinan, yung construction ho doon sa bumagsak na tulay dyan sa Bayambang, Pangasinan ay aasahang masisimulan daw sa susunod na 2 linggo. Ay minamadali na ho ito dahil maraming apektado. May ulat ang Bombo Radio Dagupan. Asahan na sa loob ng 2 linggo ay sisimulan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Pangasinan ang konstruksyon sa pagsasaayos ng bumagsak na Carlos P. Romulo Bridge sa Barangay Wawa sa bayan ng Bayambang. Ayon sa alkalde ng bayan na si Mayor Nina Jose Quiambao, na sa oras na dumating na ang mga materyales na gagamitin para sa naturang tulay ay masisimulan na ang konstruksyon para rito. Magtatayo umano ng temporary panel footbridge kung saan mari lamang makadaan dito ay ang mga light vehicles. Nagpatupad na rin anyo sila ng libreng transportasyon mula Barangay San Vicente hanggang Bayambang Municipal Hall at vice versa para sa mga apektadong manggagawa at individual. Binigyang linaw din ito na ang naturang tulay ay naitayo noon pang 1945 at isang beses pa lamang ni-repair kung kaya naman hindi na dapat pang manisi ng ibang mga tao patungkol sa naganap na pagkasira nito. Panawagan naman ito sa publiko na huwag nang magpakalat pa ng anumang maling balita hinggil sa nangyaring aksidente at pagtitiyak nito na ginagawa nilang lahat ng kanilang makakaya upang matugunan ang pagkasira ng naturang tulay. The situation is really under control. The school admins decided to have online and modular classes starting on Monday, October 24. This will help the affected students and teachers and will lessen the traffic flow for the people affected by the broken bridge. Meron na rin pong libreng sasakyan para sa mga kailangan bumiyahe papuntang Kamiling o pabalik galing sa Kamiling. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Ang kampo naman ni Iloilo City Lawn District Representative Baronda magsusumiti ng petisyon sa Department of Justice matapos binasura ng korte ang 54 counts ng cyber libel na isinampa nito sa maigpityang kritiko na si Iloilo City Councilor Nava. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Magsusumite ng petisyon sa Department of Justice ang kampo ni Iloilo City Lawn District Representative Julian Jamjam Baronda kaugnay sa kasong isinampa nito laban sa kanyang mahigpit na kritiko na si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Ito'y matapos na ibinasura ng korte ang 53 sa 64 na counts ng libel na isinampa ng kongresista laban sa konsehal at 12 counts lang ang na-elevate sa korte. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Jericho Caban, legal counsel ni Congresswoman Baronda, sinabi nito na maliban sa libel complaints, ipipetisyon din ang 15 counts ng grave threats na binasura ng investigating prosecutor dahil sa kakulangan ng ebidensya. Kaugnay naman sa naging reaksyon ni Nava na sina Johnny Baronda na sa Quezon City Regional Trial Court Branch 90 sinampang kaso upang pahirapan ng konsehal. Sinabi ni Hucaba na wala itong bahid politika sapagkat si Baronda ay nakatira ngayon sa Quezon City kung kaya't doon ito isinampa. Nilinaw naman ang kampo ni Baronda na bagamat binasura ng korte ang karamihan sa cyber libel charges, tinuturing pa rin nila na positive development ang pagkaka-elevate ng 12 counts ng libel. Napag-alaman na kasunod ang pag-isyo ng warrant of arrest, kaagad na nakapagpiyansa si Nava ng 576,000 pesos. Nag-ugat ng reklamo laban kay Nava sa serye ng di umano'y malisosong Facebook post laban kay Baronda noong 2019 hanggang 2020 kung saan tinawag nito ang kongresista na bobo at madalas na nagpapalit umano ng boyfriend. We intend to file a petition for review sa Department of Justice na counts ang cyber libel ay Konsehal Nava. May discretion ang complainant kung mag-file siya either sa Iloilo City o sa Quezon City. So it's nothing political. Allowed siya under the law and at the same time it would be more convenient bilang practitioner sa Metro Manila. Si Attorney Jericho Caban. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Pinadalhan na ng supina ng January 6 committee na siyang nag-iimbestiga sa pag-aatake sa US Capitol si US former President Donald Trump. Inilabas ng committee ang supina upang subukang pilitin si Trump na umupo para sa isang deposisyon sa ilalim ng panunumpa at magbigay ng mga dokumento. Ang panel ay nag-uutos kay Trump na i-turn over ang mga dokumento bago ang November 4 at maring magpakita ng personal o virtually sa loob ng isawigit pang mga araw ng deposition testimony simula sa Nobyembre o hanggang Nobyembre 14. Sinabi ng mga abogado ni Trump na susuriin nila ang supina at tutugon kung naaangkop sa hindi pa nagagawang aksyon na ito. Bagamat hindi malinaw kung susundin ni Trump ang supina, ang aksyon ay nagsilbing paraan naman para magtakda ang committee ng marker at linawin na gusto nilang impormasyon ng direkta mula kay Trump habang sinisiyasat ng panel ang nangyaring pang-atake. Maaari ring labanan ni Trump ang supina sa korte, posibleng mag-set up ng isang napakalaking makabuluhang labanan na maaring pumunta sa pinakamataas na antas ng judicial branch ng bansa. Ngunit posible ring ang gayong legal na hamon ay lalampas sa mandato ng committee. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, napunta ang Philippine Women's National Football Team na nasa Group A sa katatapos lamang na draw kaugnay ng FIFA Women's World Cup na magaganap sa New Zealand at Australia sa susunod na taon. Sa ginanap na official draw ng Janho sa Auckland, ang tinaguriang Pilipinas ay nahanay sa co-host na New Zealand, Norway at Switzerland. Bagamat mga bigatin din ang mga kagrupo ng mga Pinay, nakaiwas naman sila sa powerhouse na national team at defending champion na USA na nasa Group E. Kahanay ng Amerika sa Group E ang The Netherlands at ang first-timer na Vietnam. Ang world's number 53 na Pilipinas ay unang makakaharap ang Switzerland na siya namang world's number 21 na mangyayari huyan sa syudad ng Dunedin dahil nga sa kanilang World Cup debut sa July 21. Susundan ito ng laro sa Kiwi sa New Zealand sa world's number 2 ito na magaganap naman sa Wellington sa July 26. Huling laro ng Pilipinas ay kontra sa 12 rank na Norway na mangyayari naman sa 30 ng Hulyo. Napakahirap ang mga tatahaking kampanya ng Pilipinas dahil kinakailangan nilang pumwesto sa top 2 ng kanilang grupo para umusad sa knockout phase. Samantala, yung iba pang dagdag nating balitang palakasan, yung Olympic medalist na si Nesty Petesio at Carlo Paalam ay pangungunahan ang laban sa Asian Meet. May nakalap na impormasyon ang Star FM Bacolod. Sasalang ang 13-man boxing squad na pinangungunahan ni na 2020 plus 1 Tokyo Olympic silver medalist Nesty Petesio at Carlo Paalam para sa darating na Asian Elite Men and Women's Championships simula Oktubre 30 hanggang Nobyembre 13 sa Amman, Jordan. Sa pahayag ni Ed Picson, presidente ng Association of Boxing Alliances of the Philippines o ABAP, hindi man anya nagkaroon ng maraming exposure sa ibang international competition bago pa ang laro sa Jordan. Malaking tulong naman sa mga Pinoy boxers ang magandang training nila sa Baguio City. Naasahan natin na magkakaroon sila ng sapat na pagkakataon upang mahasa ang kanilang mga skills and hopefully become competitive. Magugunitang noong 2021 Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam, nag-uwi lamang ang Pilipinas ng 3 ginto at tig-2 pilak at tansong medalya na di hamak na malayo sa pagsakop ng 2019 SEA Games meet na ginanap sa bansa nang humakot ito ng kabuuang 7 ginto, 3 pilak at 2 tansong medalya. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, yung multi-awarded athlete, dagdag pa rin na balitang palakasan na si Sandy Abahan ay kampiyon sa Trail Run Championship na ginanap naman sa Malaysia. May update ho dyan ang Star FM Baguio.
Nakakampiyon ng multi-awarded Pinoy athlete na si Sandy Menchie Abahan sa female category ng 50K Borneo Trail Classic na ginanap sa Sarawak, Malaysia. Natapos nito ang race trail sa loob lamang ng 8 hours at 40 minutes. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay athlete na tubong Baguio City, masaya nitong ibinahagi ang kanyang karanasan at naging paghahanda sa kompetisyon na bahagi rin ng Spartan Trail World Championship. While I was doing the race, madadagdagan ata yung oras ko kasi super technical. I'm grateful. I am very grateful na ako yung nag-champion doon. And I'm always proud na I'm from the north, from Baguio. Kasi siguro pag hindi ako from the north, mas lalo akong nahirapan with the trail doon sa Malaysia. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa multi-awarded athlete na si Sandy Menchie Abahan. Matatandaan na si Abahan ang kauna-unahang female athlete na nag-uwi ng gintong medalya sa first world's highest OCR na ginanap sa Mount Kilimanjaro, Tanzania noong nakaraang taon. Samantala, tatangkain ni Sandy na mapagtagumpayan ang Southeast Asia Spartan Championship bukas sa Vietnam. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 58 pesos 75 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 51 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 44 centavos at ang Saudi Arabian Rial 15 pesos 70 centavos, yung Euro 57 pesos 72 centavos, batay ho sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. At sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba na doon sa Slovakia, naging kaugalian ng mga mamamayan sa nasabing lugar ang maglinis ng kanilang mga bahay, lalong-lalo na ang kanilang mga bintana bago ang Pasko. Naging tradisyon nila ito, naging rituals na rin ilang taon na ang nakalipas. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 64 days to go bago ang Pasko.
At yan na ho ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanina.